What's up guys? Ano bang balita? This is Yamamoto once again, and right behind me is the all-new 2020 Kawasaki Ninja 650. At kasama ko ngayon guys si paring MK, siya yung owner nitong napakagandang motor. So guys, without further ado, let's begin. Ganda ng headlight, no? Alright, Kawasaki Ninja 650. Buti na lang Ninja 650 yung i-review natin mga lods. At least kahit pa paano may idea na ako dito sa motor na to. Actually mga lods, itong 2020 model, may nilabas silang dalawang kulay. Isang KRT or Kawasaki Racing Team, yun yung color green, tsaka itong color black na nasa harapan nyo ngayon. Alam ko naglabas na din yung Kawasaki ng 2021 model which is yung black na may halong color blue ba yun? Bali pag sinabing Ninja mga boss, ito yung fully faired bikes ng Kawasaki. Itong si Ninja 650, it is considered as a sports touring bike. So kung mapapansin nyo, mataas yung handlebar niya, then mababa yung seat height niya. Itong motor na to is designed for sporty looks yet comfortable riding position, especially for long rides. So, pwede mo siyang gamitin as your all-around bike. Pwede kang pumunta ng palengke, bili ka lang ng kamatis. Social no? Naka-Ninja pa Also, it is considered as beginner sports bike, the same as the Kawasaki Ninja 400. At kung kating-kati ka naman tumalon sa middleweight bikes yet rider-friendly, dapat isama mo to sa listahan, si Kawasaki Ninja 650. Okay, punta naman tayo sa specs. The Kawasaki Ninja 650 is powered by 649cc, 4-stroke liquid-cooled parallel twin, double overhead cam, 6-speed na nagpo-produce ng 68 horsepower at 8,000 RPM at 65.7 Nm of torque at 6,500 RPM. Tank capacity niya is 15 liters at mabibili nyo ngayon si Kawasaki Ninja 650 for 433,500 pesos. Pagdating naman sa design mga lods, talagang napakaganda naman talaga tignan. Anong mga nag-iba compare sa last model? Isa-isahin natin. Umpisahan natin sa headlight. Full twin LED na siya guys, compare dun sa predecessor niya na halogen pa. Parang ginawa nilang mandatory yung headlight na ganito. Parang gusto nila kamukha lahat ng Kawasaki H2. Itong side fairing mga bro, iniba na din nila parang mas humaba na siya tignan. Tapos pagdating naman sa gulong, before kasi sa Ninja 650 ang gamit nila is yung Dunlop na Sports Max, pero D214 yung ginamit nila. Ngayon dito sa bagong model, ang ginamit na nila is same brand pa rin naman, pero latest Dunlop tire yung ginamit nila, which is itong Dunlop Sports Max Road Sport 2. Next thing nga itong passenger seat na kinapala nila para kahit papano mas komportable at hindi masyadong subsub yung pasahero mo. At lastly, naka TFT display na itong si Kawasaki Ninja 650. Other than that, wala na silang binago, like itong handlebar na ganun pa rin at yung makina niya same pa rin naman at kung ano-ano pa. Okay guys, so speaking of TFT display, punta naman tayo sa gauge. Buksan natin yung bike. Ayan, makikita mo yung logo ng Kawasaki pag binuksan nyo yung motor. So dito makita mo yung gear indicator, RPM indicator, fuel indicator, speedometer dito, odometer, bike temperature, clock. Tapos yung range niya, pwede mo siyang i-adjust dito sa left side na to para sa ibang information. Trip A, trip B. Then dito sa kanan, makikita mo yung average speed, total time ng takbo niya, battery,
Tapos, yung average fuel consumption. Also, makikita mo rin dito sa gilid yung gear indicator. Tapos, ABS indicator. So, pag pinaandar mo naman yung motor, mawawala na naman to. Also, ito yung oil indicator, temperature din ng motor, battery. Tapos, check engine. Pag umandar na kayo, mawawala yan. Tapos, dito yung turning indicator nya. Ayan. Tsaka yung hazard. Also guys, itong si Ninja 650, pwede mo siyang i-connect sa cellphone mo. So kung ano yung nakikita mo dito sa gauge mo, pwede mong makita sa cellphone mo. Download mo lang yung Radiology na app. Tapos pagdating naman dito sa handlebar, to the right makikita mo yung kill switch, starter switch. Sa kaliwa makikita mo yung hazard switch. Ayan. High beam, low beam, flasher, signal light, then busina. Pagdating naman sa front suspension, telescopic fork sa harap, double disc brake with ABS of course, underbelly exhaust. Pagdating naman sa rear, single disc brake sa likod. And then tulad nga ng sabi ko kanina, ang gamit niyang gulong is Dunlop Sportsmax sa Road Sport 2 na 160/60 sa likod at 120/70 naman sa harap. Pagdating naman sa compartment guys, pakita ko na rin sa inyo. Dito yung sisian niya by the way. Buksan natin to. Ayan. Pagdating sa apartment guys, ganito lang siya kalaki. Ang karaniwang nilalagay ko dito, tire repair kit. Then pagdating naman sa battery niya, dito niya siya makikita. And yung mga tools niya, nakalock siya dito. So, balik na natin. Ayan. Okay guys, favorite part, road test tayo mga lods. Kung di nyo na itatanong mga lods, Ninja 650 owner din ako, pero hindi yung ganitong version, yung naunang version. So kahit pa paano, hindi na ako maninibago sa performance niya dahil isa lang naman yung engine na ginamit sa kanila. By the way guys, ang timbang niya is 193 kg. So hindi man siya kasing gaan ng Yamaha R6, pero hindi naman din siya ganun kabigat. Okay guys, upo na tayo. Napakababa talaga ng Ninja 650. Namiss ko tong riding position na ganito mga lods. Yung sa akin kasi naka-lifter na, so kahit pa paano medyo subsob. Ito relax eh. By the way guys, 6-footer ako, so kung nakikita nyo flat footed yung mga paa ko. Actually medyo nakabend nga yung knee ko eh. So kung kinulang ka sa height, pwedeng pwede to sa'yo si Ninja 650. Also kahit hindi ko pa to napapaandar mga lods, alam ko ma-vibrate to. So kahit pa paano, yung foot peg nya may rubber dito, so may kumukontra sa vibration nya. Okay, start na natin. Ganda talaga ng TFT display nito. Clutch check, napakalambot, typical Kawasaki. Kaya natin adjust yung side mirror. Ayan. Yeah. Bago ba? Ay, ngayon ko lang napansin mga lods, iba nga pala yung style ng side mirror nitong Ninja 650 na bago. By the way guys, is stock exhaust tong Ninja 650 na to. Grabe, napaka-responsive. Okay, first gear tayo. Okay guys, as usual, punta tayo sa road test spot natin sa May Daang Hari. Order reading is only 1,400 kilometers. Batang bata mga bro. Alright, 650s. Itong mga Ninja 650 mga bro, isa to sa mga motor ngayon na masasabi kong solid ang makina. Ang mga Kawasaki Ninja or itong Ninja 650 kasi, personally masasabi kong more on torque kesa horsepower tong mga to eh. Ang nagustuhan ko dito sa 650, sobrang rider friendly niya, like mababa. So goods yun for beginner riders para kung sakaling traffic, maililiko mo yung motor mo nang walang problema at sa mga parking. Also, pagdating sa twin cylinder, kahit twin cylinder siya for a 650 class mga bro, maganda pa din naman tunog niya. Well, syempre, mas maganda pa din tunog ng mga inline 3 at inline 4. Pero ang benefit ng mga twin ay mas makakatipid siya for maintenance, like makakatipid ka sa oil, spark plugs at sa gas. Medyo, so pwede mo siyang gamitin as your all-around bike and kahit di ka na mag-upgrade ng bike. Kung nagtataka kayo kung mainit ba sa binti itong Ninja 650, well, mainit siya, oo, pero hindi naman ganun kainit. Yung buga kasi ng radiator fan, 80% nasa lower right side ng motor. Nakatutok sa baba yung fan, so hindi even yung buga ng hangin. Mostly mararamdaman mo yung init sa bandang kanan ng paa mo pag umandar na yung fan. Oops, may narinig ako inline 4 mga bro. Ano kaya motor to? You know, R6, sana all.
Gandang vibrate talaga ng 650. Pero expect nyo na yan guys, kasi ganito talaga mga twin cylinder. Pakiramdaman natin yung power. Woo! Pasensya na guys kung walang top speed ha. Hindi kasi sa atin tong bike eh, you know the drill naman. Pero sige, share ko lang din sa 650 ko ang top speed na nagagawa ko nung stock muffler pa ako without any remap pa, siguro mga 198 km/h. Pero yung iba nakikita ko kaya mag 210 eh. Okay, dito sa bagong 650, hirap ako itak yung katawan ko. Hindi ko magawa yung racing position na gusto ko. Tumatama agad yung puwet ko sa may passenger seat. Ewan ko kung masyado lang akong mahaba pero kasi sa 650 ko kahit papano nakakatak ako kasi hindi ganun kataas yung pillion seat. Isa pa sa gusto ko dito guys is yung braking niya. Sobrang responsive, di ka mapaya dito, lalo na for cornering. By the way guys, fuel consumption nito is 20 km/L. Ang relax talaga ng position ko sa motor na to guys. If ever na gusto nyo ng mas sport dito, merong ina-offer si Kawasaki na ZX-6R mga bro. Yun talagang pure sports version nitong motor na to. Mas mahal nga lang of course. Okay, that's it. I think nasabi ko na mga gusto ko sabihin sa bike na to mga lods. Balik na muna tayo sa garahe. Namiss ko yung tambucho bro. Grabe, ang tahimik eh. Ano nang mga pinalta mo dito bro? May upgrade ka na bang ginawa dito? Wala pa bro eh, kasi syempre hindi mo natin stock. Gulong, di pa? Di mo balak mapalit ng gulong? Makapal eh, sayang eh. Oo nga eh, sayang pera eh no? So bro, baka may gusto kong shoutout to. Shoutout pala sa girlfriend kong maganda, Liza Villacorta. Ano pangalan? Liza Villacorta? Glyza, yun. Shoutout sa'yo, Ate Glyza. Sayang di ka nakapunta dito. Shoutout nga pala kay Joven Calter Rosario, Buhay Geto, Mark Tabarno, shoutout dyan sa Tagaytay, Game TV, shoutout dyan sa Negros Occidental, at kay RJ's Vlog. So guys, kung gusto nyo ng refined engine, aggressive styling, yet comfortable riding position, dito na kayo sa Kawasaki Ninja 650 guys. Sobrang solid nito. So guys, kung nakatulong tong video na to, pindutin mo lang yung like button, at kung mahilig ka sa mga ganitong content, pakipindot lang yung subscribe button. Akong bahala sa'yo guys. So mga lods, Kawasaki Ninja 650. At ito ang aking Kawasaki Ninja 650. Ride safe guys!